Dear God, our world is hurting and broken. We pray for those who have lost loved ones this week. Please comfort them in their grief and loss. Cover them with your peace and presence, as only your Spirit can do. We know that in whatever we face, you are our peace and refuge, a very present help in times of trouble. Thank you that you remind us throughout your word we do not face the storms alone, but you are always with us, whispering calm, speaking peace, bringing rest to our souls. We confess our need for you. We ask you to forgive us for trying to figure everything out on our own, for not trusting that you are more than able and powerful to work on our behalf. Forgive us for picking back up what we already determined to lay down at your feet. Give us the ability to trust you more. Give us... Panginoon, salamat sa bagong araw na ito. Alam po namin na bagong pag-asa, bagong simula, at bagong oportunidad ang hatid ng araw na ito, Lord. Panginoon, kami ngayon ay nasa gitna ng sakit na ang dahilan ay ang taong mahal namin sa buhay. Sakit na hindi namin akalain na sa kanila pa manggagaling. Panginoon, alisin mo sa puso namin ang sakit at palitan mo ito ng kasiyahan. Heal our hearts, Lord. Take away our pain. Ikaw na ang maglagay ng pag-asa sa aming buhay. Lord, alam namin na ito ay lilipas at ito ay matatapos. Kaya wala kaming pupuntahan at aasahan kundi ang pag-ibig niyo, Panginoon. Ngayon po namin kailangan ang tulong niyo, Lord. Panginoon, turuan niyo rin po kaming magpatawad sa nanakit sa amin. Turuan niyo kami magkaroon ng mapagkumbabang puso at matutunan ang aral ng nangyari sa amin. Dahil hanggang ngayon, Panginoon, galit pa rin ang nararamdaman namin. Ito pa rin ang nangingibabaw na nararamdaman namin. Ayaw din po namin na maging slave po kami ng nararamdaman po namin, Lord. Again, huwag niyo po hayaan na manatili ang galit na ito sa amin. Ang isip na gumanti sa nanakit sa amin. Alam po namin, Panginoon, na walang buti itong idudulot sa amin. Bigyan niyo po kami ng paggaling ng aming puso, katawan, at paggaling ng aming kaluluwa. Salamat for your presence in our lives. Salamat sa bigay niyong biyaya. Salamat sa relasyon namin sa inyo, Panginoon. Thank you also for your faithfulness, God. In Jesus' name we pray. Amen. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito na ibinigay mo. Maraming salamat sa bagong pag-asa na nakikita namin sa pagsikat ng araw sa aming mga buhay. Alam namin na ang araw na ito ay may dalang bagong ngiti, bagong buhay sa pag-asa. Alam namin, Panginoon, na wala kang hindi kayang gawin. Alam namin na mahal mo kami at hindi hahayaang masaktan ng sino man na may masamang balak dahil naniniwala kami na sapat ang iyong kapangyarihan na protektahan kami. Itinataas at ipinagkakatiwala po namin ang lahat ng aming mga plano sa araw na ito at sa mga araw na darating. Ibinibigay at inihaalay po namin ang lahat ng pagkakataon na dadaan sa aming mga buhay. Sa iyo kami magfo-focus, Panginoon. Sa iyo at sa iyo lang. Dahil sa dami ng nangyayari sa aming buhay, kung kami lang ito, baka hindi po namin kayanin at harapin. Panginoon, alam namin na ang lahat ng ito'y dadaan lamang sa harap namin. Hindi kami magko-concentrate sa problema namin dito sa lupa. Ang mga problemang ito, Panginoon, ay lumalaki kasi dahil sa kakaisip po namin dito. Pero ngayon, isa pong pangako, sa inyo kami mas titingin. Ang presensya nyo at ang pagmamahal nyo at sa kabutihan nyo kami mananatili. At alam po namin na hindi na magtatagal ang mga nagpapasakit sa aming mga damdamin at kalooban na ito. Alam